Ayun, bigay ko to sa ate ko. Medyo gumanda na siya. So actually ka-promdi, ginagawa tong hanging garden ng karamihan. Yung ano ka-promdi, hindi siya pang hanging garden. Ano tawag nito? Pitcher plant. Hindi siya tumutubo sa kahoy. Tumutubo siya sa lupa. Kaya ano, to be clear ka-promdi, hindi sa kahoy tumutubo yung pitcher plant, kundi sa lupa. Kaya sa madaling salita, hindi po siya hanging plant. So gumagapang siya pa itaas. Ayan ka-promdi. Hindi siya gumagapang pababa. Yung mga dulo ng dahon niya, ayun nagkakaroon ng bunga. Yun parang yun yung pinakabulaklak niya, yung pinaka tinatawag na pitcher plant. Magandang umaga sa inyo mga ka-promdi. Muli kong binalikan yung bahay ng ate ko dito na certified Promdi inspired na ginawa niyang garden. So kung bago lang po kayo ka-promdi sa aking channel, don't forget po to subscribe and touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na pinopost. Yan po ka-promdi. So ngayon ka-promdi, binalikan ko ngayon yung bahay ng ate ko at gusto kong ipakita ulit sa inyo kung ano nang nangyari sa kanyang garden na ginawa na inspired sa aking ginagawang garden ka-promdi. Yan po. But yung ka-promdi, ikot ko muna kayo dito sa napakagandang scenery dito sa paligid ng bahay ng ate ko. Although hindi naman ito sa kanila, parang ano lang, nagkataon lang na malapit sila sa palayan. Kaya napakaganda ng scenery dito ka-promdi at kitang-kita nga yung Mount Isarog dito at yung views maaliwalas at napakaliwanag. Ngayon napakaganda dito ka-promdi, anihan ngayon kaya sobrang nagbibilad yung mga tao ng palay sa kalsada sa simento kasi wala na ibang dito, walang ibang biladan kundi yung simento. So ginagamit nila since wala naman mga sasakyan dito na dumadaan. So bilong-bilo po sila magbilad ng palay sa mga kalsada. So ayan yung mga tanawin dito ka-promdi, napakaganda. Ayan o. Napakaraming palay na binibila dito sa kalsada. Anihan kasi. Tapos yung dito, hindi pa naani. So, siguro mga 3 weeks na lang to, pwede nang anihin. Dahil tag-init ngayon, napakaganda ng ngayon. Palay ngayon kasi anihan na naman ngayon. Sana all. Sana mayroon din akong ganito. Ayan ka-promdi. Yung Mount Isarog dito, Mount Isarog ay kitang-kita at napakagandang tingnan. At napakaaliwalas nga. Ayun, ang sarap maka-province, sarap maka-nature. Ayan ka-promdi. Ito yung kapatid ko, naka-sexy oh. So medyo ang dami sinampay dito kanina at mga labahan. Sabi ko tanggalin muna. Okay lang naman para medyo gumanda. So ka-promdi, pagdating ko dito, may nakita kagad akong magandang halaman. So kakaiba siya. At yung namumulaklak ng ito kulay pula. So mahirap i-focus kasi ang liliit. Ang liit ng niya, bulaklak niya. Tapos gumagapang siya ka-promdi. Yung dahon niya, kung napapansin nyo, hindi lang halata ito. Parang ito medyo madami dito. Ayan ka-promdi yung dahon niya. So parang parang tinik ng isda yung dahon niya. Din gumagapang. Parang nagbabalag-balag ba tawag doon? Ayun. Pero yung gaganda ng mga dahon niya, parang decoration sa Christmas light. Saka yung ilaw niya, ilaw. Kasi parang Christmas light yung ilaw niya. Yung bulaklak niya, napakaganda rin. Yung parang decor nga sa Christmas light yung dating niya. So ito ka-promdi yung mga halaman niya. Siyempre, nakiuso na rin siya sa croutons. Ayun, ang ganda-ganda nga ng croutons niya. At saka yung paso niya, ang mamahal. Mga bighatin, mamahalin yung paso niya. Ito ka-promdi. So ang ganda na ng niya. Ito yung croutons.
Yung sa akin tuloy, parang bakit ganun, hindi gumanda yung crouton ko. Yung sa ate ko, ang ganda na, oh. Ayun. So, mayroon din silang, ano dito, ayong bigay ko to sa ate ko. Medyo gumanda na siya. So, actually, ka-Promdi, ginagawa tong hanging garden ng karamihan. Yung, ano ka-Promdi, hindi siya pang hanging garden. Ano tawag nito? Pitcher plant. Hindi siya tumutubo sa kahoy. Tumutubo siya sa lupa. Kaya, ano, to be clear ka-Promdi, hindi sa kahoy tumutubo yung pitcher plant, kundi sa lupa. Kaya, sa madaling salita, hindi po siya hanging plant. So, gumagapang siya paitaas. Ayan, ka-Promdi. Hindi siya gumagapang pababa. Yung mga dulo ng dahon niya, ay yung nagkakaroon ng bunga, yun parang, yun yung pinakabulaklak niya, yung tinatawag na pitcher plant. Ayan po. Ayan, ka-Promdi. So, yung halaman niya dito, ayun, medyo nag-improve ng konti. Yung halaman niya naging matataba na, malulusog at medyo yung mga ano, puting buhangin ay puting bato, parang nilulumot kasi alam ko sobrang lakas ng ulan dito palagi. Since nung pumunta ako ng Manila, malakas palagi yung ulan. So siguro naabot palagi ng baha kaya yan nilulumot, katulad din naman sa garden ko. Yung kalatian niya dito ka-Promdi, ang tataba. So, mayroon ako nito. Pero hindi siya tumataba. Iwan ko babat dito napakataba at ang ganda-ganda. Yung sa akin, hindi siya gumaganito. Pero hinayaan ko na nga lang eh. Pero ganun pa rin siya. Kahit hayaan ko lang, hindi pa rin siya tumataba. Yung peacock. Meron din siya mga aloe vera dito. Tapos dumpkin. Ayan. Mga aloe vera niya nanganganak na siya. So madami. Siguro nakahingi siya dyan sa mayroon kaming kapitbahay dito na napakaraming ganyan na aloe vera. Tapos ang lalaki. Itong parang yung talong, wild eggplant na tinatawag. So yung pag namunga ito ka-Promdi, parang ano lang siya, Christmas decor. So kahit hindi mo siya tanggalin do sa pinakatangkay niya, hindi siya natatanggal ka-Promdi pag hindi mo tinanggal. Kahit hinog na siya, napakaganda niya pa rin kasi pulang-pula or orange. Pero kala mo hinog, parang kala mo matatanggal na kasi sobrang hinog na. Pero hindi ka-Promdi. Kung hindi mo siya tatanggalin, hindi siya matatanggal kasi makunat yung tangkay niya. At ito ka-Promdi, yung katabi niya, yung bigonya na sinasabi ko na parang bibig yung kulay. Saka yung pipiro niya ka-Promdi, gumagapang siya. Ang nangyari ka-Promdi, ako na yung walang pipirom niya na maganda. Sa kanila, maganda na. So, binigyan ko sila ng ganito. Yung mga kapitbahay ko, binigyan ko. Parang ako naman yung nawala na kasi parang malungkot na yung ko. Parang batang higit yung watermelon na pipirom niya ko. Tapos, ayan ka-Promdi. Yan ang mga halaman dito. Ang shamrock. Siyempre, ito yung siguro bagong halaman niya to. Hindi ko to alam kung anong klaseng halaman. At bakit may mga to pinapatubo. Ano to? Hindi ko to alam. Parang succulent na pinapatubo. Ayan. Ayan yung bigonya. Ayan ka-Promdi yung garden ng kapatid ko. Ano nangyari dito? Bakit nilagyan ng parang yung mga bonsai na niyog niya malaki na. So parang hindi na siya bonsai. Parang kasi yung ibang bonsai na niyog hindi siya lumalaki ng ganito. Talagang dahon lang. Tapos parang bumubukala yung dahon, pero hindi lumalaki ng ganito. So dito naman siguro kasi hindi pa naman kami expert magbonsai ng niyog. Katulad ng mga nakikita natin sa ibang YouTuber na nagbobonsai sila ng niyog na sobrang ganda at yung dahon nila ay pabuka lang, then malago at yung mga ugat niya ay tumataas. Kaya parang nasa taas yung yung puno ng niyog or yung baon ng niyog, tumataas siya. Kaya yung parang magandang tingnan. Ito kasi ka-Promdi, hindi kami masyadong maalam diyan. Parang nagaya lang kami sa mga napapanood din namin sa YouTube. Ayan ka-Promdi, marami rin siyang succulent dito.
Ayan. Ah, alocasia or alocasia. Tapos caladium. Yung ano nila kaprom di, sinamahan nga nila ng sitaw. Yung gumagapang na parang tinik ng isda. Yan, may sitaw ng kasama. Siyempre, mayroon siyang mga dito. Ano tawag dito? Mayana. Pero hindi maganda yung mayana niya. Pero okay naman siya kasi ibang variety. Yung pulang mayana hindi ganong mataba. Kasi ayaw niya ng matubig. So, nasobrahan siya sa tubig kaprom di. Kapag nagsasummer naman, gumaganda na siya katulad nito. Nainitan siya. Maganda na yung kulay niya at mataba siya. Pati yung mga dahon niya malago. Yun mga ano niya. Mayroon din siyang bugambilya sa gitna. Ayan. Siyempre yung kapramli yung mga yung taba dito ng kanilang Hawaiian tea plant. Ayan kapramli. So marami ako nitong Hawaiian tea plant sa kubo ko. Tapos yung Hawaiian tea plant na doon naman sa nanay ko, pinutol ng pamangkin ko. Inalis niya lahat tapos pinabayaan lang yung nabulok. Nasayang ako kasi ang dami-daming humingi sa akin ng ganito. Parang sayang na sayang ako kasi napakarami tapos pinutol niya lahat din pinabayaan sa isang tabi. Ayun, bulok na siya. Sayang. Tapos ito insulin plant. Insulin, ibang klaseng insulin naman ito. So wala ako nito, yung sa akin variegated at hindi pa siya namumulaklak. Siguro namumulaklak din yung nakatulad nito. Although ito, iba yung bulaklak niya. Maganda naman pagka-bulaklak niya, parang flame. Ayun, patouch nga. Maganda siya kapramdi kasi yung ibang nakikita ko doon sa mga tabing ilog, pag ginanon ko, pag pinisil ko, napakalambot. Ito matigas, din tinutubuan din siya ng mga bulaklak sa gilid. Katulad ng nakikita nyo, parang yan, orange, tapos may yellow sa gitna. Hindi pa siya bumubuka. Tapos ito naman kapramdi, wala namang pagbabago, maliban sa tumaba yung shamrock na halaman niya or butterfly plants. Tumaba siya ng tumaba at malago. Ayan, napakadami. Din yung allocation niya, nasa plastic na itim. So, hindi siya masyadong lumalaki kasi pag once na tinanim mo yun sa lupa, mabilis siyang lumaki at mataba. Hindi ganito. So, since na nasa nasa plastic na parang itim na parang punlaan. So, siya, nasusuffocate kaya mabagal lumaki. Kaya parang ganyan lang siya. Ayan. Siyempre, dito sa kanyang balkonahe may duyan. Then, sa ilalim ay white sand. Ay, white stone. Although, kapag hindi siya katulad sa akin na white, medyo may mga natural stones siya na nilagay at hinaluan niya lang ng mga puti-puti. Dahil sa tama ng araw, yung tatamaan siya ng sinaga ng araw, nagmisto lang puti yung kanyang yung mga bato dito sa kanyang balkonahe. Then ito kapron din, meron din siyang yung nakikita ko to sa Cavite at Laguna. Ito maraming variety, may variety nito doon. Ako wala akong ganito kasi namatay yung tinanim ko. Parang makalimutan ko ang pangalan nito. Parang hotdog or double head yata tawag nito, double head na or double leaves na crouton. Tapos ito kalatya, kapromi sa baba, medyo lush siya. Meron akong ganito, kaya lang nung umalis ako napabayaan, nasa init palagi. Ang nangyari hindi siya tumaba. Although maganda pa rin naman. Kaprom dito yung kalatya na yung sanga niya pwede mong itanim. Marami kasing kalatya na hindi naman nabubuhay na pag pinutol mo ay pwedeng itanim. Hindi katulad nito na yung sanga nito, halimbawa ito, pag tinanim ko to, pag pinitas ko siya, tapos ibinaon ko sa lupa yung puno niya na
itong pinakapuno niya na sanga, magkakaroon ulit siya ng ugat at mabubuhay. Ito yung pinaka advantage sa kalatiya na ito, kapromdi. Hindi ko alam pangalan nito, pero kamukha siya ng rattlesnake ng kalatya. Kaso lang ito nagsasanga-sanga, parang ang niya, kahawig siya ng arrowroot na kalatiya. Tapos meron din siya ditong anthurium. Yung medyo hindi maganda yung ng araw. Hindi masyadong makita. Ayan, kapromdi, ito. Napakalash ng kanyang alocasia. Then yung bigonya niya na dito, binigay ko to sa kanya. Yan, malago na rin. Sa baba. Ito, parang iba-ibang plants. Calathea. Ayan. Lipstick. Croton. Then meron din siya dito kapromdi yung yung pulang halaman na gustong-gusto nyo na malunggay. Sabi nga ng ate ko, parang binibintan niya raw ito. Hindi ko lang alam kung totoo yung binibintan niya. Kung sakali man na binibintan niya, mas maganda kasi para kumita naman siya sa kanyang tanim. Although kapromdi, ito madali itong hindi to pwedeng gawing bonsai. Pag ganito dapat i-replant na, puputol ka ng sanga at then replant kasi pag tumataas yung niya, kusa siyang namamatay. Dapat palaging may bagong tinatanim na sanga para tuloy-tuloy yung buhay niya. Kasi kusa siyang namamatay pag medyo mahaba na. Yung kapromdi ang na-notice ko diyan. Tapos yung meron din siyang yung variegated na damo, siguro galing to sa akin. Nung umalis ako baka kumuha siya or matagal na to sa kanya kasi mahaba na siya. Hindi na nadidiligan, tuyong-tuyo na. Ayan, parang namamatay na siya, hindi na naasikaso. Medyo madilim ang dito, nakaharap sa araw. Ayan, kapromdi, ang halaman ng aking kapatid. At nag-improve lang ng konti yung mga niya, yung mga halaman niya, pero hindi niya na dinagdagan yung mga white stone. So, yun lang napansin ko dito. Lumago yung halaman, din ganun lang. Ayan po mga kapromdi, nakita nyo yung garden ng aking kapatid at na-update ko kayo sa inaantay nyo. Yung pa rin kapromdi, medyo yun nga sabi ko kanina, medyo nagkaroon ng improvement yung mga halaman niya at maganda na siya, pwede na siyang kurutin para makakuha na sanga. Ayan po kapromdi, marami pong salamat sa inyong panunood. Huwag po sana kayong makalimot na mag-subscribe sa aking channel at pakishare na rin po yung video para mapanood din po ng iba. Marami pong salamat. Mabalos po mga kapromdi.